Hi! Hello! Mabuhay! To my vlog, it's me, January, and I'm one Kapampan Camero Vlogger. And so, bali for today mga kapatid, and so bago tayo pumasok sa trabaho, siyempre, iba-vlog ko muna or ipapakita ko muna sa inyo kung ano yung, or kung saan ako pumunta kahapon. And so, yesterday we celebrate the Feast of Immaculate Conception, no? Ang banal na kalinis-linisang paglilihi kay Maria. Ayan. So, kung saan nakapag-vlog po tayo sa Barangay Bahay Pare, Candaba, Pampanga, Catagalugan Region, at ipinakita ko kung gaano kaganda yung kanilang imahen ng Immaculada Conception. Na kung saan after ng misa nila, nagpamigay sila ng mga chicharon, mga pagkain, sa lahat po ng mga nagsimba. Ayan. So, after that, mga hapon, mga 5:30 mga kapatid, nagpunta po tayo sa Baliwag Bulacan. Ayan, sa pinaka-proper, sa pinaka-town ng Baliwag Bulacan. Na kung saan, nagkaroon sila ng isang, tawag dito, misa. After ng misa, ito ay pagpaparangal sa Birhen sa Patio. Ayan, so ito po siya. Ayan. So ipapakita ko sa inyo mga kapatid ngayon kung paano idinaos ng Baliwag Bulacan ang banal na kapistahan ng Immaculada Conception or Immaculate Conception. So, samahan niyo ako mga kapatid at panoorin niyo hanggang dulo para makita niyo kung gaano kaganda at kung gaano kasaya ang pagpapailaw din sa kanilang simbahan at makita niyo kung gaano kaganda ang Immaculada Conception ng Baliwag Bulacan o ang Birhen sa Patio. Ayan. So, kung bago ka sa aking YouTube channel, don't forget to like, share, and subscribe. Then follow me to my Instagram, to my Twitter account. It's Jesse Samson, JHESSIESIMSON. Then add me to my Facebook account. Of course, it's me, January. Then, follow nyo ako sa aking TikTok. Ayan. Ayan. Follow nyo ako sa aking TikTok. January. Ayan. So, thank you so much po. Ayan. So, panoorin nyo po ito mga kapatid. A few moments later.
tayo. Ama naming mapagmahal, ang tinanggap namin ngayong banal na pagkikinabang ay namunas nawa sa mga sugat na likha ng kasalanan. Kasi Jesus Na di mo itinulot na manahin ang birheng mahal. Na pinagding may tanging kadalasayan sa mga magitan na si Kristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Pagtatalaga ng sambayan ng Pilipino sa Immaculate Concepcion, patrona ng bansang Pilipinas. O mahal na ina ng Diyos, lumalapit kami sa iyong kalinga. Habang sinasambit namin ang bawat kataga ng awiting ito, na daang taon nang dinarasal ng simbahan ni Kristo. Mahal kami sa iyo, aming kalinisang ina. Kami na bumubuo ng katawan ni Kristo sa bayang ito ay nagpapahayag sa mga salitang ito ng aming pagtatalaga at paghahabilin kung saan mapaloob una sa lahat ang pag-asa at agam-agam ng sambayan ng Pilipino sa kasalukuyan. O ina ng sambayan ng nagagalak na tawaging Pueblo Amante de Maria, bayang sumisinta kay Maria. Batid mo ang lahat ng aming mga pagdurusa at pag-asa. Natatanto mo bilang ina ang mga tunggalian sa pagitan ng kabutihan at kasamaan, ng liwanag at kadiliman, na ngayon ay hinaharap ng daigdig. O ina ng aming bansa, tingin mo ang aming hibig at tahasan namin niya hatid sa iyong puso, bunsod ng banal na Espiritu. Yapusin mo na may pagmamahal ng ina at lingkod ng Panginoon ang aming sambayanan at bansa na ngayon ay nagkakatiwala at tinatalaga namin sa iyo dahil langad namin sa bawat isa at sa buong sambayanan ang isang mabuting buhay sa kasalukuyan at ang pagkamit ng buhay na walang hanggan. O mahal na ina ng Diyos, lumalapit kami sa iyong kalinga. Huwag mo nawang tanggihan ang aming mga kahilingan sa aming pangailangan. Mula sa pagkamuhi, karahasan, mga paglalaban-labang naghahati at sumisira sa aming bayan, ipag-adya mo kami. Mula sa paglabag sa buhay ng tao, lalo na sa buhay sa sinapupunan, ipag-adya mo kami. Mula sa paglapastangan sa karangalan ng mga anak ng Diyos, ipag-adya mo kami. Mula sa lahat ng uri ng kawalan ng katarungan, sa lipunan, ipag-adya mo kami. Mula sa kahandaang labagin ang mga utos ng Diyos, ipag-adya mo kami. Mula sa kawalan ng pangunawa, sa mabuti at masama, ipag-adya mo kami. Mula sa kasalanan laban sa banal na Espiritu, ipag-adya mo kami. Ibig namin pakinggan, o mahal na ina ni Kristo. Langit nito ang aming pag-asa at mga pasanin. Ang mga paghihirap ng bawat isa at ng buong bayan. Ipakita mong muli sa amin sa kasaysayan namin bilang isang bayan ang walang hanggang kapangyarihan ng pagliligtas, ang kapangyarihan ng maawaing pag-ibig. Puksa inawa nito ang kapangyarihan ng kasalanan at kasamaan sa amin. Baguhinawa nito ang mga budhi ng bawat isa. O Maria, ina ni Jesus at aming ina, ikaw ang aming buhay, aming katagisan at aming pag-asa. Amen. Bunying San Jose, kalinga ng manunubos, kabiyak ng puso ng mahal na Birheng Maria, sa iyo pinagkatiwala ng Diyos Ama ang kanyang buntong na anak. Sa iyo rin isinalalay ni Maria ang kanyang tiwala. Bahagi ka ng pagkakatawang tao ni Jesucristo. Nakikiisa kami sa Panginoong Jesus at sa mahal na ina sa pagpaparangal sa iyo taglayang tunay na pag-ibig at pintagan. Sa araw na ito, nais ka naming maging ama, tagapagkalina
at tagapagtanggol. Niloob ng Diyos Ama na ipagdiwang ang taong ito na nakalaan sa iyong karangalan at sa ika-5 taon ng Kristyanismo sa aming kapuluan. Tagayang pusong nagagalak, kinikilala ka namin bilang dakilang kaloob ng Diyos upang maging aming kabanlalakbay, guro, huwaran at tagapagtanggol ngayong taon ng Hubile. Lumalapit kami ngayon sa iyo. Salve Regina. Sancta Dei Genitrix. Oremus omnipotens sempiterne Deus, victoriose Virginis Matris Mariae Corpus et Anima, ut dignum Filii Tuae Cimeratur, Spiritus Sancto Operante preparasti, laud tuius commemoratione electamur, eis via intercessione abistatibus manis, et a morte perpetua liberemur, per indum Christum Dominum nostrum. Auxilium maniat semper nobiscum. Muli palakpakan ang mahal na Birhen sa Patio. Maraming salamat po sa inyong lahat. Huwag po muna kayong uuwi sapagkat sama-sama po nating masdan ang pagbubukas po ng ilaw ng ating pong buong simbahan. Manatili lang po tayo sumandali habang isinasaayos po ng ating pong mga punong abala ang ating pong maikling program. Maraming salamat po sa inyong lahat. So ayun nga mga kapatid, at pagkadating nga natin sa Baliwag Bulacan kahapon or kagabi, hindi na tayo nakaabot nun sa pinakaumpisa ng kanilang misa. Pero nandoon pa rin na nakapunta pa rin tayo at maganda pa rin yung peso na
na kuha natin para makapag-vlog tayo ng maayos. And so thank you so much po sa lahat po ng mga taga Baliwag Bulacan sa pag-imbita po sa akin dyan sa inyong town para makapag-vlog po at para makita ko at masaksihan kung gaano kasaya ang pagdiriwang ng kapistahan or banal na kapistahan ng Immaculate Conception. And so nakita nyo mga kapatid, napakadaming tao. Tapos nakita din ninyo na kahit wala na yung ating dalawang kamarero or dakilang Hermano Mayor, nandun pa rin yung kanilang gumawa sila ng parang standee. Ayan, so makikita niyo doon si Don Alan Tenco. Ayan, so thank you so much po sa lahat po ng mga nagsusubscribe, nagla-like at nag-share sa aking YouTube channel. Then thank you so much din po sa lahat po ng mga nagko-comment ng mga positive reviews regarding sa aking mga vlogs. Ayan, sa lahat po ng mga nagtatanong kung saan po ako nagpapagawa ng damit, buhok at kung saan ako nagpapagawa ng santo. Ayan, so PM lang po ninyo ako, direct message niyo po ako sa aking Facebook account. And if hindi naman po ako busy, magre-reply naman po ako agad. And so thank you so much po to all the camareros all over the Philippines, to all the batang kamarero all over the Philippines. Ayan, so thank you so much po sa walang sawang pagsuporta po sa akin. And so, ingat po always and God bless us all.